naman. Di magano na lang sila yung supply ng gamot, ma'am. Mag-supply na lang sila ng gamot para yung kakulangan ng sa ospital mabibigyan. Dapat ang gobyerno, supplyan nila yung mga items na gano'n. Kasi kailangan ng mga tao yan mga pasyente. Ganito kailangan talaga yun, lalo na yung mga senior. Dapat nanggaw nila yung kanila sa taas para alam nila yung paano nila maiproposed yung sigaw na kanila sa Pilipinas. Yung banda, yung sa gobyerno sa taas para alam nila. Si Vicente Marcos. Dapat ang panandaman na yun. Tapi wala usa rin na hospital. Tambal. Yan, natambal ko. Mampa-check out. Dapat aksyonan nila yan kasi kung walang aksyon yan, di wala rin kawawan din ang mamamayan, di ba? Magkaisa sila para para lahat ng kakulangan ng yan nga sa gamot. Kasi minsan sa natin parang wala nang magkakaisa ngayon eh. Wala na silang unity ngayon. IFM News.